January saka December. So, i-open na namin kung anong laman nito. Kasi itong mga to, in-order ko siya dahil malapit na ang birthday ni Casey at ako. Happy birthday, Casey! Okay, unang i-open natin. Mamili ka, Casey. Saan ang unang i-open? Saan? Ito. Okay, open natin. Open natin. 1, 2, 3, go! From Lazada. Di natin alam kung anong laman nito. Alam mo naman si Mami. Wow! Makeup kit ito. Makeup. I-open na natin. Sirain na natin. Okay, kasi gift natin itong dalawa. Gift natin kasi malapit na birthday natin. Say thank you to Daddy kasi hindi tayo makakabili kung hindi dahil kay Daddy. Hey! Wow! Makeup! Jacqueline Hill. I-open natin kung anong laman nitong Jacqueline Hill. Wow! Casey! Tignan natin, Casey! Wow! Maganda naman. Walang sira. Wow! May pang-makeup na tayo, Casey! Ganda naman! Ito pang isa. Yung isa. Ano kaya to? Anong laman? Nude. Wow! Ano to? Wow! Makeup din! Pero may mga ibang may glitters na, oh. Ayan. Wow! Makeup ni Mami. Pampaganda ni Mami. Hindi sa'yo to, Casey. Saka, eto. Pang brush. I-open natin. Kung malambot siya. Wow, malambot nga siya. Oh, hindi yung gaya sa iba. Wow, pag mag-makeup si Casey. Mag-makeup ka, Casey. Sa birthday mo, may gagamitin ka na, ne. Oh, mamili ka. Ito. Ayan. Oh, ito. Kanino kaya to? Kay Mami or kay Casey? Tignan natin. From JNT. Open, Casey. Open. Wow! Kay Casey! Damit ni Casey! Tignan mo. Ito, isusuot mo sa birthday ni Casey. Wow! Ayan, Hello Kitty para sa birthday ni Casey. Wow! Wow, damit mo to. Oh, ayan, damit ni Casey. Oh, yay! Eto, medyo nabuksan na to. Pero maganda rin yung pagkakasilila. So, 4. Eto is moisturizer ni Mami. Thank you, Lazada and Shopee. Ayan. 4 na yung binili ni Mami para magiging moisturize ang mukha niya. Next pa. Pili. Ito. Oh, ito. Tingnan natin. Kanino to? Kay Casey or kay Mami? Open natin. Open again. Wow, kay Casey. Sa birthday ni Casey. Ito. Ang gagamitin ni Casey sa birthday niya. Ito. Yung backdrop niya. 4 para sa likod ng backdrop ni Casey sa birthday niya. Itong mga to. Wow! Pastel yellow. And pink ang balloon ni Casey. Ito, pastel pink.
naman. Pastel yellow. Ah, marami pa. Dami naman pala. Ito yung gagamitin sa balloon ko. Para sa birthday mo. Sige, ano pa yan? Casey, open. Wow, mayroon pa palang white. White. Oh, mayroon pa palang green. Ang dami naman. Ang dami naman balloon ni Casey. Ang dami-daming balloon ni Casey. Ah, ayan. Open na ni Casey. Ito naman. The first collection. Ito is bikini. Wow! Black and cream. Then, black. Dalawa yung in-order ni Mami para matakpan yung bill ni Mami. Okay, ito pa. Ito yung mga iba kasi. Pinabuksan na to. Ito is Far Away from Avon. And Imarie from Avon din. Saka yung mga lipstick. Avon from Avon to. Avon. So, pink ang color. Then, ito din is Avon. So, medyo orange ang color nito. Wow! What? Ano yung kinakain mo, Casey? Wow! Lipstick ni Mami! Pampaganda nila. Kung kay Casey is yung mga gagamitin sa birthday niya. Si Mami naman yung mga pampaganda. Mga pahit-pahit. How about your makeup? Yes, I have makeup already. Oh, okay. Ito. What's this? Look, Casey, what's this? Oh, what's this? Sunesa. Wow! Pampaganda ni Mami, Sunesa. Okay. Yes. Is that a soap? A soap? Open mo naman. Ayan. I-open natin. Kung kay Mami, pampaganda ni Mami. Is that a soap? Yan, Sunesa. Oh, this one. It's a cream. Let's open it. Open natin. Cool. And this one. Ito. Oh, ganda ng loob That niya, push no? thingy. Yes, ganda ng loob. And yung kanyang brush. Oh. Wow, lambot ng brush niya. Yes. Lambot na. Yeah. Ano to? Kay Mami or kay Casey? Baka kay Mami na to. Wala na kay Casey. Kasi kay Casey, yung mga gagawin sa birthday niya. Oh, Ano it's what's yours. this? Saan? Bikini again. Oh, yung mas... hindi siya bikini, short. It's a short. Yes. A little short. Short. So, pare-pareho naman tong kulay black. So, pare-pareho na sila ganito. Akala ko bikini, short pala siya. Anong tawag dito sa ganito? Cycling natin. Cycling sa loob. Oo, yes, baby. Si ba to? Or kay Mami. Open na natin. Wow! Hello Kitty! Ito yung Hello Kitty sa birthday ni Casey. Ang theme para sa kanyang birthday. Wow! Mars is Hello Kitty. Wag na natin. Open this next, mommy. Yes. Sa likod naman ng kasama ko nag-o-open. Ano kaya to? Kay Mami na to. I think it's a makeup. Or about maybe. I'm for Casey. Or Casey. Kay Casey to? Yeah, I see the Hello Kitty thingy. Ay, kay Casey again. Wow! Oh, kay Casey. Hello Kitty. Yung
malaking Hello Kitty balloon. Wow. Wow! Ano pa kaya? Meron pa pala kay Casey. Puro balon ang kay Casey. Then, another one. This one? Yeah. This one. Oh, kay Mami to. Kasi, wow. Balon si Mami. Wow. Casey, oh. Wow, kasya kay Mami. That's a dark Oh. blue. That's a dark blue and a light blue. Yes, eto Sky mga. blue. Sana magkasya to sa akin. Eto. Magawin na natin Open. Ano pa? At this one. Ang alam ko nito, one. Lipstick again. Or a little makeup. No. Lipstick again. Mahilig kasi ako sa lipstick. Hindi kasi ako magpapabili ng lipstick. Wow. Nagpapan siya. Clear siya sa loob. Tapos may flower. Mommy, Oh, pink ito. mommy, it looks like it's Another there. one. They Parang put ang cute water. nito. Ang ganda. They freeze the water. They pour it. They freeze the water. Yes. So, diba? Parang elegante na talaga. Elegant. It's legendary. Okay. Another one. Ganyan. Another clear. Oh, may flower siya sa loob. Nakikita niyo po siya. Yung may rose siya sa loob. Wow. Diba? May rose siya sa loob. Ang cute. Sa Lazada ko ata nabili ito. Kasi siya. Isa siya. Ito na okay. The other one. Meron pa. And is Talabay Kyla. Let's open it. Open natin. Ayun. Ang cute ng lalagyan. Meron pa siyang mga paganito. Okay. Meron pa pala siya sa ito is para kay Ate Angel. Wow. Yes, this is yours. Wow. This is for Ate Angel. Say thank you to Mommy. Para Thank you, may Go down here. this is yours. Say thank you to Mommy. Thank you, mommy. Gusto mo na bang isuot? Yeah. Suot. Hindi mo alam na meron din pala sa likod. I didn't know that, mommy. You just surprised me. I thought it was for Casey and you only. So yeah. Meron pa din pala. It's so cute, guys. Kwan yan, clouds. Tapos, It's clouds and clouds. it's raining. It's so Yes. cute, guys. There you go. It's so cute. kiss mo si Mami. Yeah. I love you, mommy. Love you. And this is for Wow. myself. How about kay ate? Kay Ate meron kasi. Can I see her? So cute. Ay! What are you eating? So, kinalat nyo na. Kinalat nyo na. Hi! Hello! Hi! Hello! Meron pa. Ito is, I think this is lipstick. Lipstick. Wow! Ano yan, Casey? Wow! A lipstick again. Can we open it? My favorite. So yeah. I think Okay, lipstick again. Mahilig ako kasi sa lipstick. Kasi, Yeah, actually, in your red bag, mommy, there's a lot of lip gloss. meron Whoa, another there's three three color
Casey. Okay, ito yung There's the belt. bill. And then one Last one. Are you happy for that? I think it's Yeah, didn't expect it that I have a necklace. okay. Three bells. White, red, and Excuse me. brown. Maybe this is for us. Casey, Angel, Nicole, and Anne. I'm a daddy. Yeah, everybody knows. Hello. Thank you for watching. Please like, And subscribe, and share our